What's up, guys? Welcome back to our channel. So, nag-request si Boy P na gupitan ko siya iba naman. Ng ano daw, ano ba tawag dito? Buhok. Nagsawa na kasi siya doon sa fade and undercut. So, ayun. Since ECQ, di na siya nagpapagupit sa labas. Hanggang ngayon. Tara na, game. Ayusin mo. Kabado yarn. Kabahan po siya. Uy, maganda naman yung una kong gupit sa'yo. Ayan na. Malikot!
Ito na guys, almost done. Dito na tayo ng bagong aban. Bibili na natin. Ano kaya magiging result? Oh, goodbye hair. Laka na, parang professional. Kala mo talaga. A few moments later. Na po ang update nung ano natin, yung sa clipper. Metalis pa rin siya. Eh. Ito na ang FAUX. Pakita ko sa inyo guys. Ayos ba yung gupit ko? So ayun na nga guys. I hope you like this video. Kung nagustuhan nyo, click the subscribe button and notification bell para updated kayo sa mga videos na upload namin. Thank you so much for watching. Bye!